Macabebe, Pampanga. Time check guys, 2:30 in the afternoon. Together. May chocolate. Mag-i-relax tayo? Hindi. Hindi. San Simon, 151 yata San Simon. Sa ano? Sa San Fernandez, Sandan. Yung toll. 99. Pagkaraan ng 500 metro. Sa rotonda lumabas sa ika-4 na exit sa Pandan Road. Traffic. Yan, uminit ka. Mamaya. Tayo mag-exit. Saan tayo mag-exit? So guys, dadaan po tayo dito sa may NLEX para makaiwas sa traffic. Sa rotonda lumabas sa ika-4 na exit sa Pandan Road. Then mag-exit po tayo sa may San Simon, Pampanga. Pagkaraan ng 200 metro. Mamalagi sa kanan sa E1, North Luzon Expressway, NLEX, South on Ramp. Kaya minsan natin. Pakuha ka na. Wala naman yung bato. Eto? Mamalagi sa kanan sa E1, North Luzon Expressway, NLEX, South on Ramp. Real Fire 3. Malula. Class 1 on. Dumiretso lang ng 23.4 kilometro sa North Luzon Expressway, NLEX, South San Simon Exit.
Luzon exit. Take the exit on the right. Papalapit sa toll booth. Exit. So guys, mag-exit na tayo dito sa may San Simon. Pagkaraan ng 400 metro. Kumanan sa Santa Ana, Mexico, San Luis, San Simon Road. Kano kaya? Angeles. 134? Ada diba? So, from Angeles City, guys, hanggang dito sa may San Simon exit is 134 pesos. Class 1 vehicles. Turn right. Kumanan sa Santa Ana, Mexico, San Luis, San Simon Road. In 300 meters. Turn left. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa sa 2 MacArthur Highway. Ito rin pala. Ito rin pala. Baka sa ano, makapit sa bali, makapit. Turn left. Kumaliwa sa 2 MacArthur Highway. Alam ko. Sakto yung pagdating ko pala yun. Oh, para saan? Kaya na yun, ano. Tagal pa, 71.